And of course, ayan, accounting board exam po ang pumasa. Digdi sa si I just to know kung buong digdi sa Iriga, 44 po ang nakapasa dyan sa accounting board exam. Taigwa naman ko kitang mga bagong 44 accountancy. Digdi, sino kaya mga i-accountancy niyan? Pag-urulayan taraw yan sa atyan. Ayan, malapit na po. Ondas Uplan po. Pinagpapaurulayan ng unyan. Tapos sa sarong simana po mo, start na po ng Ondas Uplan. Sapat na ayuda po hanggang ngunyan pigpapaurulayan perang aldaw na po ini si mana dai parangay na itatao pag-ulayan natin rin sapat na ayuda hindi barya-barya yan kaya pag-urulayan nindo sa kongreso tapos na nindo diyan tangani makinabang na kami ng mga dapat makinabang. As usual po, at sa tuya pagkakaibanan, mayo pong iba kundi sa technical side. Andyan po si si Sir James Toriano Oco. And of course, nandyan man po sa information si Sir Jimmy Guanzon. And nandyan pa po sa office sa Samuyang AFA, ang magayon-gayon na AFA niya mo si Madam Kyla Ray Ligacion. At yaon man po duman sa transmitter si Engineer Abilindon Torralio. At ang sa iyang PSG duman si Aldrin Orlanda. And as usual po, ako po ang sa inyong kaibanan at turbing kaibanan every Monday hasta Biyernes po alas 5 hasta alas 6 nin pagkabanggi. Mayo pong iba kung di si Manay Red, si Madam Red, El Madilim, magas pinagsasabing, Diyos marahay na hapon po sa Indogabos. Ulan na hapon po. Maingat-ingat po kita si mga nag-aano dyan sa yan dyan sa highway po. Mahal na na maray ang tinampo kaya mag-ingat-ingat po kita. Ingat-ingat po kita talagang dipisil na po. Baka sumimplang kita dyan. Dahil po kita magparaparikas. Ayan, luway-luway sa na kita. Be, mag-drive ka dyan ha. Be a defensive driver para okay lang po. Ayan po, Oplan Ondas na kita. Ano-ano ang preparasyon na sa tuyang ihahanda para digdi sa Oplan Ondas na ini na talaga pong as usual po, hinahanap ta si maugmang maray ta nagkakahirling-hiringan dyan sa sementeryo pag ganitong araw na mga kaluluwa. Ondas po. Ondas sa kanilang mga Tagalog and All Souls and Saints Day po. From October 31 po. Kaya yung mga barangay na nakakasakop niya sa mga simenteryo, talaga pong pinag-uurulayan na yan. Kung sa bagay nga, ako nga haliman po ako sa Samuyang Barangay, nag-special session po kami ngunyan, sa kadakol po kan mga bagay-bagay na dapat pag-urulayan ta. Tangani mapaghandaan niya to avoid. At isaro pa kayan, nasa pandemic pa kita, talagang i-observe ta pa rin po ang social distancing lalo. Kaya po, bawal nga po ang magdarakan mga kaarakian. Ayan. Hello and good morning, good afternoon po. Kay Manay Esther Gonowan, ampong is watching right now. Ayan po Manay Esther, kumusta kita dyan? Mauran-uran po. Kung doarin pa mauran, saka ako mayong lunadan. Si lunadan ko po kaya nagwawala talaga natakot ako at baka hindi ko makontrol. I just don't know what happened to that. But anyway po, regarding kaining international dwarfism, ini po pigparahiling ko kasubago. Ining dwarfism po, iyo po inisipig apod tadigdi sa eriga na si mga mungan. Itong mga small little people na ini, na minsan po parang nagkakaigwa po sindaning inferiority. Minsan naman po kitang mga normal, kung si-isipin yung mga normal, para bang binubuli-buli niya ito ini mga igwang mga depekto na ini. Pero ang ano nga ni sa inda, yan lang po dahil they are little people and ito po yung mga harababa lang po, mga hababa lang na mga tao. Minsan nga kan ako nagko-college po ako, igwa kami kaklase ka ito dyan na talagang kung apo doon tadigdi, kung apo doon ta si mga mungan, ano bang English ka ito? Ay dwarf. Ano nga apod kaya na Sir James, si mga little people, ano nga yun sa mungan yun sa Iriga? Ano bang talo? Unano, ayan. Unano sa Tagalog. And hindi na ang mungan, digdi sa Iriga, yan sa
digdi sa Rinconada. Igwa kami kadtong kaklas, hindi ko lang kung inabot mo yan dyan sa UNEP. Igwa dyan sa UNEP kadto na, pero may trabaho siya. Siya ang checker noon. Kaya habang nag-aadal siya, nag-eskwela siya, mayroon man siyang hanap buhay. Ta ako, nakanday ko lang nakuha si pangaran kay itong mga unano na talagang very successful na po siya of these days po. Kaya nga naano kong pag-ulayan ta inidigdi dahil talagang gustong-gusto kong bigyan man ng atensyon mga arog kayan ta. O nganing daiman sinda na ano bang apod doon daiman sinda na inaiit sa puwera. So, ining international dwarfism na ini, parang oo nga dwarf nga pala yung in English dwarf nga. Naalala ko tuloy itong mga dwarf plants. Taigwa nga ning ay swerte ko at yung bininhi ni Engineer Belindon Toralio na dwarf banana. Ayan, may nabuhay daw. Yung sa kapatid ko naman, igwa na magabuhay na po yung dwarf bananas na talaga pong in-order ko pa yan through online. Ang hindi ko na anuhan lang po, yung dwarf, yung papaya, yung Mexican lady papaya. Gustong-gusto ko pa naman po yun dahil talagang ang Mexican papaya po ay talagang malalaki, mahahaba at talagang makapal po ang laman. Kaunti lang po ang buto. So, nag-order din po ako noon online. Awa ng Diyos, walang nabuhay. May isa sana inaalagaan ko, wala na. Sa ngayon, wala na rin. So, ang International Dwarfism Awareness this October, ini yung mga little people na talaga namang kung magkaroon ng discrimination ay sobra. Huwag po kitang ganyan. Lalo na they are considered as, hindi nga pwedeng i-consider na PWD, people with disability, because they are not disabled. Kaya lang talaga ito sinda si mga mabababa lang. Araw kikiray, kimahal, at saka kimura. Ayan po, katulad ninda, di ba? Si Mahal at saka si Mura sumikat, nagkaroon man sinda ng marahay-rahay na kabuhayan. Kaya nga lang namatay na nga sila. Yun, nakakalungkot lang. So, igwa pa po, si mga lalaki nga nasa showbiz din, they are the ones na inaapod niya to na dwarfism. They are considered as a dwarfism. So, awareness it is International Dwarfism Awareness Day. At taga Bicol nga nitong sikat na pong parang very successful na po siya. Di ko lang na ano yung pangalan nawala sa isip ko kanina dahil sa dami ng iniintindi ko po kaya. But little people, discrimination ay sobra po. Ang iba pinagtatawanan yan, binubuli, lalo na ining mga bata. Ining mga kabataan pa ay siyempre po, bata po yan sila. They don't know na minsan nakakasakit sila sa pambubuli sa ganitong mga little people na ini. Pero, ano nga ni duman sa during that time na I just don't know kung anong taon nyo na nag-renew ako ng passport ko sa DFA. Meron po doon na unano po siya. Nagtatrabaho rin doon. Saka yung katabi nga niya ng upuan ay isa ring PWD. PP siya, PP. Pero tingnan mo yan. Kung ini mga dwarfism, ini mga dwarf na ini mga little people na ini nagpupursige man sindang mag-eskwela dahil tao man yan sinda. Kaya dahil nga ito pagpara ano yan, tatao man yan sinda na nasasaktan din, may mga feelings din sila. So, nandyan na nga sa bagay dahil kaya mahali ang discrimination. Ako, pinag-uulayan niya ito ningon yan dahil talaga pong nakakahiling ako kaya na talaga kung minusin ba, biniminos ba naman, ang discrimination ay yaon talaga. So, ini mga little people na ini, na needs the same treatment po. Pagdating sa government natin, parang katulad itong mga ETA. Itong mga ETA na iigdisa sa to, yung inaapod natin na agta. Ang discrimination talaga yaon dyan. Kung sabi ko nga ang mga nang sa kanila, usually ang nangbubuli sa kanila o yung mga inosenteng bata pa. Yung mga bata. Pero ang dai ko magustuhan po, pag nang iinsulto sila na iinsultuhin ninda yung mga may malalaki na po, yung mga nasa millennials.
So, pagpadagos na po, they need also the same treatment. Kaya lang some don't want to go out. Ang iba dyan sa mga ganyan ng mga unano, ayaw nindang lumabas. Hindi sila naglalabas ng bahay dahil nga nahihiya sila sa kalagayan nila or sa itsura nila. Ikinahihiya nila yon. Pero they are not supposed na ikahiyanin ang itsura ninda because they are also normal. They have their own, may pag-iisip din sila. Ang isip nila ay kumpleto rin. Ang isip ninda, ang pagtataram ninda, ang pagsasalita nila ay isa rin lang yun. So, ang problema lang naman sa kanila, ang pagkakaiba lang digidi sa mga little people na ini ay yung kanilang sukat dahil mababa nga po sila. Pero pag abot sa pag-iisip po, meron very talented dahil sinasabi ko nga, meron little people na very successful na siya nowadays. So, some don't want to go out of their house because of the situation na binubuli sila ng mga bata, minsan kinakantyawan, minsan sa eskwelahan, ganun din, binubuli sila, pinag-uusapan. Pero I remember, during na may pasok pa tayo before this pandemic na, bago nag-pandemic po na nawala yung face-to-face sa eskwelahan po, mayroon pong isang small people dyan po sa agro po. Naandiran ko po siya. Naging estudyante ko po siya. Pero, ayun, minahal siya ng kanyang mga kaklase. Sabi ko sa kanila, to avoid this discrimination, dapat sinda ang lumapit sa mga araw kayan. Dahil siyempre, sinda, nasusupog man sinda kan itsura ninda. Nasusupog sinda, yan ang totoo niyan. Pero they don't want to, they must not be embarrassed. They must not be shameful of what they are, ang features nila. So, because of the discrimination of being a small people, they have their own. May sarili silang mundo. Pero most of them are talented. So they have to go out. If ano ninyo yan, wag nyo ikahiya ang sarili ninyo dahil talagang pagdating sa sarili ninyo, pari-pariho lang naman tayo, pari-pariho tayo tao na mga linalang ng Dewi, may isip din kayo, kompleto lang kayo, tulad nga ng sinabi ko, ang pagkakaiba lang sa inyo ay mababa, ang sukat lang ng katawan. Pero meron din silang yung minsan pa naman mga ano yan sila, medyo mahihain na, andyan talaga yung inferiority complex nila. So, their parents must give. They are the ones na yung mga parents nila dahil minsan hindi naman unano po. Hindi unano o hindi mungan ang kanilang parents. But I just don't know why. Nagkaanak sila ng isang little people. So, the parents po, to avoid na magkaroon po ng inferiority in mga dwarfism na ini, the parents must be the one to give strength to their small children to fight for their inferiority. Na dapat ilaban nila yan. Na dapat pag may ganyan ang bubuli sa kanila, wag nyo nang patulan. And of course, there mga we cannot even call them as abnormal. They are normal, but sabi ko nga, the only pagkakaiba sa atin is yung, yung mababa sila. So, para sa kanila po, to all those who are little people, to be brave, they must be brave. Fight with that bullying. Ipaliwanag ninyo na, mababa lang kami. Ang pagkakaiba lang, yun lang. So, you must be brave and strong. So, little people, never bully them about the physical appearance ng mga little people na ini. Because tao man sinda. They are tao rin sila. Kaya dahil man niniwag para dahil man niya to pagbulihon. So, dahil tao man sinda, and nobody is perfect. Sabi ko nga minsan, yung personal appearance ng parents nila is talagang okay naman. Kaya lang hindi ko nga alam why, bakit nagkaroon sila ng anak na little people. So, yes, nasabi ko, nobody is perfect. So, we have no right na kutyain sila. We have no right. Pintasan sila o ano pa mang gawin natin na pambubuli sa kanila.
They are also human. Tao lang sila na marunong din masaktan at marunong masaktan, marunong umiyak, marunong lahat. Because tao nga yan sila. May pagmati man at nasasaktan. So, we must love these little people. Hello to Lani Delima, who is watching right now. Okay po. Gusto ko lang pong bigyan di inining naaraman ko kasubago. Dadyan po kaya sa Fatima Foundation Farm School, Foundation School po, diyan po ini sa San Agustin. Igwa pong sarong teacher na nawaraan po, ay not exactly nawaraan. Kaya lang po na yung kanyang iPad, di ko na nakuha yung pangalan niya. Sir, nung nawalaan ka ng iPad na naiwan mo sa isang tricycle, naiwanan niya sa isang tricycle ang sa iyang iPad na nagkakahalaga daw po ng 40K. Diyos Mario Joseph, iPad nagkakahalaga ng 40K. Ngunyan, ini pong sa iPad niyang ini, na barita po. Ngunyan po, siyempre hanapin mo, just imagine, your iPad amounting to 40K ay naiwanan niya sa sarong tricycle. Ngunyan, ang sarong tricycle po, daiman niya na identify. So, wala siyang knowledge how to locate dyan, yung iPad niya, kung paano niya malulocate yung iPad niya na naiwanan niya o nalaglag yata sa isang tricycle. Dahil siyempre, knowing iPad, hindi basta-basta yan. So, hindi niya alam kung paano. Hindi niya alam yun. Ngunyan, pa kwento-kwento po, ini namang ang samuyang sarong barangay Tanod. So, maibalik ko nga po pala. Ini talagang sa CCTV. Ining CCTV po, talagang malaki po ang nagagawa. So, because of this CCTV ng Barangay San Agustin ng Irigas City, ayun po, na ano yung mga tricycle na yun dahil tinanong po, siyempre in-interview po yung owner nitong iPad. How did he forgot and how did he lost it? Kung paano yung naiwan, paano nawala. So, sinabi po. So, ini naman sa yung barangay Tanod na si Jesus Cabarles Paz, nag-initiate po. Nag-initiate po siya. He did his best kung paano matukoy yung tricycle na sinakyan nitong si Sir na may-ari ng iPad na nagkakahalaga ng 40K. So, through the CCTV, ayan po, take note. Kaya po sa nasabi ko nga importante po na dapat nga ining lugar niya to ay mapalibutan na ng CCTV. Kasi hindi lang yung mga ganun ang nalulukit, hindi lang yun ang inaabang niyan, kundi when it comes to accident, when it comes to mga hindi magandang pangyayari, when it comes to mga illegal na pangyayari, ayan po ang CCTV ang magsasalita. So, in short po, ining iPad ni Sir dyan sa Fatima Center, Farm Foundation School po, dyan sa San Agustin. Through the effort nga ni Barangay Tanod, Jesus Cabarles Paz, he really exert an effort to locate the said iPad. Ayan po, through the CCTV of Barangay San Agustin, na-locate po yung tricycle and naibalik po ang iPad ng said teacher. I just forgot to get the name. Pero yun ang usap-usapan kanina. Napaano lang kasi yung usapan. Nabanggit lang po dahil nga sa napag-usapan na na-locate. Just imagine iPad amounting to 40,000. Naiwan lang sa sarong tricycle. So, thank you very much po sa Satuyang Barangay Tanod. And through the CCTV of San Agustin, Irigas City, na-locate po yung tricycle na doon na iwan po yung iPad ni Mr. Sir ng Fatima Center Foundation School.
Ang programa pong ini ay hatod po sa Indo ni Senator Laila de Lima, ni Dr. Dennis Romeo Berinya. Hatod man sa Indo, Canlasa Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Letty Polton. And of course, hatod pa sa Indo, kan Saranghi Motor Parts and Services. Kung nagdadangog katabi dyan, Marvin and Tess, yung motor ko po, may nagka-diferensya po, ano pagtawag doon? Hindi ko alam kung ano, kaya wala po ako service ngayon. Kung kay puanin daw mga parts, motor parts, ang inyong mga motorsiklo at ng inyong mga tricycles, just go to Saranghi Motor Parts and Services. Available po permi ang sa indang mekaniko. It is owned by Mr. and Mrs. Tess Gunuwon Rason. Diyan lang po yan sa Coral Street, Canto Sitio, pataas po, going to Mountain Unit. Nandyan po yan sa Zone 1, San Isidro, Irigas City. Now, kung kaipuan man nindo ng mga kakatayo nindo, panghanda, kailap ko ninyo ng manok, ng baboy, na panghanda sa inyo event ng inyong mga okasyon, magdyan lang po sa Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol Bondal. And of course, yan po sa Lazarus Bar, araw-araw daw po igwasindang. Nagsiserve po siya ng all meals po. Pwede man kang magbakal dyan ng panira, kung panira kay po nindo. Pwede man kang dyan na lang mag-lunch, mag-dinner, or what, or mag-snacks. And pwede po, any event po, pwede pong idaos ninyo dyan. Meron po silang rooftop garden. And pwede man kamong ang occasion ninyo ay gibuhon po dyan sa garden ninda. Sa Lasa, Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Mrs. Letty Polton. Okay, dadagdagan niya to ang satuyang hanap buhay. Hanap buhay muna kita, Sir James Oco. Okay. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Irigas City, owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang oras na ini hatod sa Indukan Kape ni Manoy. Ang kape kan mga Bicolano, pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. Ang oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ako po si Dexter Sabilala, kang Barangay Borabod, Libon Albay. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Pulita natabangan akong magka-training sa saindang programa under TESDA in situ Heavy Equipment Operation. Salamat po Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin. Diyos mabalus, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko gusto ko talaga maalat. Ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical.
ang optikal para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination, free frame, lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Ayan, ang programa pong ito ay hatod pa sa Indo ni Senator Laila de Lima and ni Dr. Dennis Romeo Berinya. And of course, kung gusto nga ninyo magpagayon-gayon, yaon po ang Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tudeng Castro Verde Aquilero. Ayan, atod pa sa Indo ni Kagawad Melnan Robles Moralio. And of course, ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio. Okay, go ahead, Philip. Felipe. Ayan. Luway. Okay, go ahead, Philip. Good evening. Hello. Hello. Maray. Okay. So, na ako din naman malaog si backup ni Senator. Okay. Kaya go ako karoon ahead. linilipot bagan linyata. Ay, pinapawisan nga ako dito. Ay, ka. Pinapawisan ako dito. Permin nasa kunyan. Nasa ano to? Nasaan ka kaya? Mainit na lugar. Oh, yaon ka sa... Ako digdi sa malipot na lugar. Saan na malipot yan? Kaulay ko ang mga tugang niya tong itong. Ayan, yung mga tugang niya tong itong. Taano tayaon ka dyan? Oh, kahampang ko niyan na kukonsiluhan sa natabi kaya ko kagawan. Taano? Kaya ning binakalan ko nin PIDS dyan sa sentro kan syudad nin Iriga. Dahil ko na pagsambiton itong misis na itong tauhan niya. Itong tauhan niyang hababa. Ayan. Na halaban buhok. Pero daraga pa. Ayan. Tauan baga, nagbakal akong itong pambahog nin manok. Oh. Binabakal ko itong Integra 3 Plus. Oh. Sabihon ko ng pangaran kan produkto, bimig. Ang problema, tayo tinaw sa kuya, itong concentrate, pambira niya ako. Para santo. Bako man pambulang sa mga manoko, pati pabo, maguluho na baga. O, yan ibulang mo na lang. Dahil itong pabo, alangan man ibulang man pabo. Pagsabungon mo si Papo sa kasiganso. Sa laman, mayo sa tamanyo. Niya ako, pati itong nagtitinda. Mayo sa tamanyo. Dahil man aram kung ang sayang mga tauhan, nasa hulog. Ayan. Mak mong binabakal mo, pambahog din manok. Bako man, ay pambahog man yan din manok, saka daw anong
hayop na nagtutuka. Ana problema duman. Kung magsarabong-sabong na. Hamak mong tauan kanina concentrate, bako man mga pambulang so pabo sa kasumanok na binabawog ko. O, di sana pinagsulit mo na lang. Palugod. Bangan palugod kagawad, pigpa para surok na susugok, sumanok man, sige nan pururukan, ito man na pabo, sige na sanan manada. O, ayaw mo niyan, mabilis ang multiplication. Pabo. Madali yan mag-multiply. Yan ang epekto kan salang pambahog. Tatano makatadain mo na riparo. Nareparo ko, mangumbialan, itong ipuli ko sa gurutom nan sa kuyang mga inaatama na hayop. Pigparbawasan mo na. Kung ibalik pa, siyempre, masabi ito. Masabi nga, pinakal mo ini sa iba man na tindahan, kaya nag-iba sa kulor. Nagkulay rosa kaya. So binakal ko, halo-halong kulay yellow, kulay brown. Ipakakan ba ka? Pati mga ayam mo siguro, pinakakan mo, kaya nagtatarahulan na. Pati ayam, nadidisturbo na. Garo ibang mga kinakan, kaya ba ko nang dugpod. Ayun. So, ikinakaanggot kayo ng tugang niya itom na siguro, sigang pulutan kayo ng ayam. Mga tugang niya to. Mga ayam. Sir, dahil makonselo kaya itong nabakalan ko talaga dyan sa sentro ka na syudad Miniring paratinda ng page. Okay. Iba man na tamanyo kaya itong paratinda niya, itong tindira. Ang namalisyan ko kaya sigan si cellphone. Yan nga ning nakaka-istorbo ning maray. Iba man tindero. Sige manan pakiabrak. Mga minor pa pati. Kaya minsan magulo niya ako pag minor pa talagang tindera. Medyo magurulo. Iba man ang itinataw. Mayo kasi busing ninda. Yung binakalan ko niya ako taarog kaya nang nangyari. Kaya ngunyan siningil ko nga si busing nindang misis. Sabi ko ano nangyari taarog kay tuan tinao. Customer mo mambaga niya ako misis. Dapat niya ako manarog kaya nang tinataw nindo masakit man yan. Hilinganan niya ako sa pabo ko. Tigmaok. Susarong manok. Kapurok na supabo, nalalong, di nagkatirig man. Di ano mo na lang, adubuhon mo na, na paratinda, ninpits talagang matuturitan mga parabakal. Isulit mo na, Philip, si mga nagpururok baga, katayon mo na, i-reserve mo na sa Sabado. Katayon mo na. Hindi naman pwedeng abuton Sabado. I-ref mo muna yung karne niya, tsaka mo adobohon. I-reserve mo na sa Sabado. Kadakol kan mag-reserve ng adobo sa gata sa Sabado. Dahil mo na muna pagkatandaan, baka maraot. Si karne lang muna, si meat niya, i-reserve mo na sa Sabado. Tapos sa Sabado, adobohon mo na. Yan, i-freezer mo na muna para may reserve ka na. Di ba, lechon pabo, lechon manok, lechon pato. Kadakol na kayan, puro lechon na lang kita kayan. Ang bira kong puro na sana, lechon. Ang kalaban kayan, purog. Ang kalaban kayan, si Ma'am Kayla. Orderan lechon. Kompetensya naman nga si Sir Philip, puro na sana nga lechon. Si Ma'am Kayla naman, lechon baboy. Ay, pambirang buhay ini. Kung minsan pag inaabot talaga nin kadimalasan. Ay, bakong kadimalasan niya? Nasala lang sa pagtao sa imo ta. Kundi sabi Nobody is pagkan na perfect. mga gurang, maray nga nin yan, napahayop. Iyo nga ni, arog na lang yan kayan. May pang-adobo ka na sa Sabado. Happy anniversary pa na ito, Orabas. Dahil man naraot, pinapakinabangan man. Iyo nga ni. Taday man to, Kaya dahil lang, masasayang medyo, yan. kung sa kanta bagay, style Imelda Papin, may hinanakit lang ako. May hinanakit Duman ba? sa tindera. Ako ngayon. Bakit ganyan? Hinanakit baga, customer ka, tapos arog kayo ng tinataw sa imo ka na tindera ka na. Nasala lang to. Nasala lang busy. na. Kaya niya ako, mayo kita pag-arog na ka na sistema,
kana ibang mga paratinda ni na page dyan sa sentro kana syudad din Iriga. So, Sana mag-serving leksyon ini. Duman sa pagsabihan mo mga lang. nagtitinda ng page na alangan man na ireklamo na itong nagtitinda minor. So, bossing na babae, misis, bako naman minor. Kaya nga ni. Pag magreklamo ka kaya-kayan, mayo mong pating resibo, mayo ka manhabol kayan. Charge to experience mo na lang Pagkarog yan. kayan. Charge mo na lang sa experience. Oo, kaya mag-serving leksyon sa mga nagbabakal man. Dapat talaga, rikisao naman rin, binabakal ko minsan, ngunya ng mga panahon. Ay, kung araw ko pag ako Kung sa lagi nagbabakal, tinatao, kan mga binabakalan. ako pati Iyan pag na pagirumdum niya to, duman sa mga may mga nagbabakal, tindahan, sa mga saka nagbabakal. itong binabakalan. Kung sarala ng pinagtatao, mga nasa hulog, hirak man duman sa parabakal, pwede pang ikauyam, hinanakitan, itong binabakalan. Pag-arog ka ng nagiging sistema. Okay. Lecture yan. Aral yan. Oo. So, yan tabi, kagawad, nasa kuyang mga heras na informasyon. Maray na banggi na lang sa mga parantabay niya to, digdi sa Barangay Santiago, Ciudad Can Iriga, na bising-bisinan Campo Santo, dawa bako pampistang kalag. Iyon na nga ni kasi may... Kada ko lang nagchichik po. Ayan, may limitado lang kaya. So, mga buhayan kalag. Kaya nga ni kami pinag-urulayan yan. Tinampo, saka mag-ingat na lang itong mga kolorom Okay, na ingat-ingat na lang. driver, kolorom na behikulo. Kasiguradong madadakop sinda, digdi sa may Campo Santo kan Santiago, digdi sa Ciudad Can Iriga. Gapos na Campo Sayaw Santo ng yan. BFP and PNP, nagkapirang mga barangay tanod May Navy na pa nga. nagchichik-point, digdi sa naunang bita ng barangay. Okay, maraming Sa salamat. kuyang location, hindi man si Philip Barasana, RPN Radio Ronda. Okay, thank you, Philip. Okay, ang programang ini ay hatod pa sa Indo ni Rodolfo Jepoitino and of course ni Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio and of course ni Kagawad Melnana Robles Moralio and of course ayan po, ki Senator Laila De Lima. So, padagos po kita. Thank you, Philip. Ininganin ko, gusto kong bigyan ng doon ini senior social pensioner. Anuman, ako permi ko ining kaitong unang iniluwas ini. Hastangon yan. Bukas nga nito talaga yun kinin ng kompleto. Basta, anuman, ini mga pensioners na ng SSS and GSIS, lagi na lang pinagsasabing araw kayan. For in fact, bago naman kami nagpensyon yan, katakot-takot na kinaltas na yan. Pera namin yan, it is our own. Sariling pera namin yan na pinipensyon ng SS o GSIS. Ngayon, we are also included, sabi naman yan, to all senior citizen must receive the social pension kaning mga senior citizen. Nagigibuhon na nga ni na 1,000 pesos and monthly na dapat matanggap nila. So, sana naman, all seniors must be benefited by this, mag-benefit man kami nga boss kayan. Kami nga ni pinagpipensyon namin, lalo yung mga yung survivor na kainin mga pensioner. Yung mga pensioner na mga namatayan. Yan, matagal nang pinag-ulugan po yan. They contributed a lot bago sinda kaya nagpipensyon na very small pension nga. Ay bakit naman hindi kami kasama dyan sa social pension ng mga senior citizen? Pakiayos-ayusin naman ninyo yan. Hindi pwedeng sabihin na etc. Ini nga ning additional 2,000 po. Di ba implemented na yan? Ngayon, ang ibinigay nila, since 2017 pa yan na-approve. The 2,000. And nga until now, ang natatanggap lang namin is yung additional na 1,000 pesos. Pero, may gusto lang sana kung basahon mo yan. And besides to all those na may mga karamdaman po, yung mga may nararamdaman, one of these days, may po ako sa Indo, may indirekomenda po akong, it is oil. It is oil po na iinumin na para po medyo mag-cleansing po tayo.
Ano ko po yun sa endo dito. Kaya lang, hindi pa ako preparado na yung mga dapat ko i-prepare, hindi ko pa na-prepare dahil talagang ngayon po pagod na naman ako. At sabi ko nga, kaya ko bang magtaramngon yan? Dahil talagang, sabi ko nga, aywan ko ba, maghapon na naman po ako. Hello to Marilyn Albar Orbon. And of course, to Susan Lilima Scornborn of Germany. Meron kaya dito na hindi ko ito, pahagingan ko lang po ini. News release po. News release. De Lima expresses support for the Pink Revolution. Ayan po, kaganda-ganda po. Pinapanood ko po yung different all those provinces po na nag-ano po doon sa Pink Revolution po yung ano po ni tandem po ni Robredo and Pangilinan po. Yung ano nila kahapon, talaga pong all provinces, yung centralized po, yung ano na ba yun, nawala sa isip ko na. Sakit po ang lalamunan ko kasi. Yung Caravan po, yung Caravan Kasukan, Sabado. Ayan, Sabado po. Talagang centralized po yun. Even in Davao po, talagang nakakatuwa po, nakakapanindig balahibo na ganun ang supporter ni Leni Robredo. At pinagbintangan na naman po ang ating VP Leni na namigay daw po ng pera. Paano nga siya mamimigay? Yun ang wala nila. Yan nga sinasabi ni Leni, wala akong yaman, wala ako ng ganon, meron sila noon. Pero ako, ang kay Leni ay ang taong bayan. Ito po yon. De Lima expresses support for the Pink Revolution, vows to help restore decency in a public service. Now, it is just released October 25, October 2021. Opposition Senator Laila M. De Lima. Ayaw ko sana itong basahin ngunyan. Pero kaya lang na medyo excited ako. Super excited ako. Hindi ko nga ito matatapos dahil ang oras na naman tayo. Again, ang programa pong ito ay hatod po sa endo ni Senator Laila De Lima and of course ni Dr. Dennis Romeo Berinya. And hello also to my lab from Nigeria, James Ali Osas. Ayan, basahin ko po ining iba. Opposition Senator Laila M. De Lima expressed her solidarity with Filipinos who recently joined the Pink Caravan in support of the presidential bid of Vice President Leni Robredo. De Lima also saw De Lima, who is seeking re-election under the slate of Robredo in her running mate Senator Kiko Pangilinan, said she is one with Filipinos and pushing for the restoration of decency and integrity in public service. Dapat po may integridad. Decente po, decenteng pagka he wants to restore. Ipinupush niya po ang restoration ng pagka-decente, ang integridad in public service. Kaya nga kaisa ninyo ang ating senadora si Senator Laila De Lima sa hangaring maibalik po ang desente, matino, mahusay at makataong pamamahala sa ating lipunan. Palawakin at palakasin pa natin ang ating hanay tungo sa tagumpay. Sulong mga kakamping. Ayan, may natutunan na naman ako dito. Solong mga kakamping. Ayun, kakampi at pink. Kakampi ang pink, ayun. She said in a handwritten statement. Lagi naman po yun. Ang armas lang po ni Senator Laila De Lima sa kanyang detention house is only the ball pen and paper. That's it. Pero although nasa detention house siya, naipalabas na po niya or more than 500 RA Republic Act and resolution. More than 500 po yan. Tatalakayin ko po yan isa-isa para for the information of everybody and for the information of those who are asking kung ano ang ginagawa ng ating senadora sa kanyang kulungan.
Ang for the information nga, hindi po siya nakakulong doon sa typical na kulungan. Detention house po, nasa isang bahay po siya. Detention house po, doon po siya nakalagi. So, she said in a handwritten statement lang po. Ulitin ko, kaisa po natin ang ating senadora sa hangaring ibalik ang disente, matino, mahusay at makataong pamamahala sa ating lipunan. Palawakin at palakasin pa natin ang ating hanay tungo sa tagumpay, isulong mga kakamping. Ayun, tuwang pa ako dito, Sir James. As he said in a handwritten statement. Ngayon, based on media reports, base po sa report ng media, supporters of Robredo and Pangilinan conducted nationwide. Nag-conduct po sila sa buong Pilipinas. Nationwide po yun. Simultaneous motorcades last October 23. Nung Sabado po yan. To show, para lang ipakita ang support for the tandem. Support for the tandem in the 2022 election. Ayan. Laban tayo. Laban 2022. Gustong-gusto kong ining write-ups na ini. Talagang ulit-ulitin ko ini. Ngunyan ko lang ini nabasa. According to the team Leni Robredo, TLR, a group of volunteers. Voluntarism po ang nangyaring motorcades. Voluntarism po yun. Lahat po yun volunteer. Now, how come sasabihin nila na namimili daw, nagbigay daw ng pera si VP Leni Robredo? Yan po, fake news po yan. Dahil ano ipamimigay nila? Na si Leni pa nga ang binibigyan ng papiso-piso. Ayun po, voluntarism po yun. Yung caravan pong ginawa noong October 23. Simultaneous motorcades last October 23 to show support for the tandem in the 2022 elections. So, according to the team Leni Robredo, a group of volunteers that organized the activity around 10,000 vehicles. Wow! 10,000 vehicles across 50 cities nationwide. Ayan po, just imagine, 10,000 sasakyan po ang nag-participate sa loob na sa buong 50 cities nationwide. Participated all over Philippines in the pink theme para kay Leni Caravan. Wow, ang ganda po. Very successful po. Dahil ipinapakita po all over Philippines po. Different provinces of the Philippines. Talagang very successful po yung ginawang pink theme para kay Leni Caravan. Dito nga sa Bicol po, umuulan. But although umuulan, talagang ando doon po. Nagpaulan po ang mga tao. Nagsasasayaw pa sila. Oh, they are all volunteers. Yung mga kinabit nilang ribbon, yung mga banderitas nila, yung mga ano bang tawag doon, yung inawagaywan nila mga tela o yung mga balloons. They are all volunteer po yun. Kasi yung caravan na yun make possible through voluntarism. So, that's it po. Sana ining letters na ini, babasahon ko po ini bukas at sana nga ang pag-uusapan natin ngayon ay regarding dito sa SSS pensioner dahil talagang ang dami-dami pong nagtatanong sa akin if what is na kung ano na ang update kaining SS pensioners na ini, if talagang mangyayari nga ba ining dagdag or mangyayari nga ba na ining social pensioner ay ining social pension na ini ma-realize to all the senior citizen. Ang sinabi nga nila may mga ano yan may categories po yun ng 90 to 100 and 80 to 90, 70 to 80. Oh, and of course when you are already 60 at of course you are already a senior citizen. So you are. Okay, kasama tayo doon. And kasama ako doon. Kaya lang ang masakit po, ang sinasabi nila, hindi raw ako qualified doon sa social pension na yun kasi mayaman daw ako. Totoo ba yun?
I just hope so, di ba? Manay Esther Gunuwon, who is watching right now, Manay Esther Gunuwon Ampungan, kila ni Delima, kay Marilyn Albar Orbon of Montalban, Rizal, and of course, kay Susan Iskornborn of West Germany. Ulway-luway na po kita magpapaaram dahil talaga oras na naman. Ang sa tuwi pong nakaiba na may pong iba kundi sa technical. Yan dyan po si Sir James Oco. And sa information, Jimmy Guanson. And of course, at transmitters, Engineer Abelindon Toralio and si Aldrin Orlando. Ako man po ang siyendo nakaiba na may pong iba kundi si Mana Ilma Dilima Gaspi nagsasabing thank you, good evening, and be safe always. Bless us all. The preceding program was a paid broadcast. Any comments, views, and opinions expressed therein are those of the speakers themselves and does not necessarily reflect those of the management and staff of this station. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners. Curse the elderly. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Batak. RPN Provincial Stations. CNN Philippines are sa RPN DZKI Iriga, alas 6 hasta alas 7 ng manggi, Lunes hanggang Biyernes. CNN Philippines are 70% of the target population should be vaccinated. For people with compromised immune system, they'll get an additional dose 28 days after the primary doses beginning this year.